Hello mga ka-darlings! Yes, this is Madam Jazza from Lilan. So busy ko today, kaya ako i-arrange nga bouquet. Sa wait na. So sana all sa makadawatan na. O pakunhuman ko lang pa siya ribbon. Mag-lunch ko, late lunch na kayo sa naurasa. Kanin! Tapos fried chicken na masarap. Let's eat! Magkamay-kamay lang tayo. Sarap. Sarap. Sarap! Teka muna. Nakita ba? Laki na yung mukha ko. Kaan pa rin ng kain. Kain tayo. 5. Pila? Ako yung customer. Wait sa. Usa lang? Thank you. Apa? Saman. Ayos. Ito talagang buhay ko, day. Magtitinda habang kumakain. Asay mo dong. Gabilay na natin. 10 each. Pagdis na. Isa. Ito ko tayo. Usa lang? Nanarapo po ko ha? Okay. Pugot ako hands kanina. Tsura na talaga. Ang kwan ko kanina, kwarta. Mami kayo ang kuam, chicken, bisan bitaw og malay sauce. Yummy kayo siya. Masyadong mahal, 40 pesos na siya. My God, na shock ko pagpalit ganina sa akong manghol. 40 pesos. Grabe. Sauna. Kapag ito tag 25. Karoon 40 na. Okay ang mahal. So, hindi man dyan siya okay. Pero okay ang mahal. Basta worth it lami. So, diba? Masama lang mahal tapos wala lami. Yummy, yummy. Yummy. Pero makakain ng kuha. Mga tawag ano yan. Ano yung bukog-bukog. Story time. I have a friend. So, amiga na ako. Basta mag-chicken jud. Di ba ka nang di ba na mag-chicken nga na more siya plastic bitaw. Pero di siya uno, di po siya bukog. Ganahan kasi mukha na to. Ubon jud niya taman. Namdam na ko niya basta magkaon ko chicken ka. Magtingong-tingong ko kayang kanon. Mato siya. Do you think I need soft drinks? Di na dyan ko soft drinks kaya everyday na ako nag-inom og soft drinks. I have water. Mag-water lang sa tap for today's video mga person. Usa ka bowl. I remember when I was young. Ito sa kuan. Ito sa barangay sa kuang mama is daghan magtuba. Kuno sila usa ka bowl paita ko usa ka bowl nga tuba. So basta mga naning dagkog nga kuan, kutsara,
Dag ko nga kuan. Oh, naay gamay lamigas. Dagdag flavor ba yan? Akong gikuha. Dagdag vitamins. Ano sila ba sa inani kadak sa kabul na tuba. Hovog. My God. Wala tayo music mingaw kaya. Ako na lang mo kanta. Luto jud siya as in. Bisan diri sa sulod nga part, walay di ba kanang uban nga kuan kanang uban nga inani is magdugo-dugo pa. Siya wala. Luto jud siya kaayo. Yummy. Sana gamay na akong rice kay I'm on diet, charis. Diet ko siguro nagkaon. I have banana wait. Nada ketchup gamay. Apa ang ketchup attitude? My God. Yeah, banana. Ano sila, it's better to eat the fruits before or after kaon. Ayun. Basta we usually eat banana after eating. Kapit na mahot, guys. Tilukon. Tilukin. Daw kayo hit na? My God. Diet yun. Maglibog ko, mag-Tagalog or mag-Bisaya or mag-English. Sa English. Managad. Finish. Wala may kit-kito na. Into water. Excuse me. Saon. Nugab mo rag cook. Hoy. My God, mga ka-darlings, mga ka-person. Hala kayo. Na-shock ko ganina pagpalit na ko sa not ganina. Yesterday. Na-shock ko pagpalit na ko sa saging. Because, mahal kayo ang kilo sa saging. Kani is lakatan. Ay, excuse me. Busog. Kuan. Last month ata to ko nagpalit. Ang kilo is diri sa province 35. Last month or 2 months ago. Sa lakatan. Then ang tundan is 25. Karon kung ano siya 50. My God, 50 ang kilo, tapos ang tundan is 35. Lamig man siya ng lakatan, eh. My God, lamig ang lakatan. Lamig po lang tundan, pero mas prefer na ako ang lakatan. So this is 35.
Kabayad ko o 56 kay sobra jud siya gamay sa kilo. It's very expensive. Next time mapalit ko ay mga fruits na ko sa kita lang ako. Amit siya. Pero mahal siya. Grabe. Kamahalan ta na pala dito. My God. I remember before usa ka kuan ka sino kanang inani nga kanang lakatan is barato rin yun siya karon mahal lang yun siya munang bisag mahal, health is wealth, so still buy. Kanahan kay kuan eh. Did you know how much this is? Sure, this is English to that. This is only 20 pesos. Nag-sale siya sa Novo Novo sa Sindangan. Si Mother ang nakakitaan eh. So, see, it's glass. 20 pesos only. Grabe. Nag-sale siya. Original price, I think it's 50 or 70 something kay glass siya. Bukat kay siya guys, as in heavy siya sa butang-butangan. So malingaw ko niya kayo. If di na ko mahurot ang water, so takol na lang takloban, okay lang yung taklo. Takloban. Okay lang yung taklo. So ako siyang ibutan diha while I'm doing things, kaya na ko mga orders sa bouquet. So next time ako nga ipakita ang paghimo na ko og bouquet. Thank you for watching. Please do subscribe, like, and comment. And hit your bell for kanang makauna mo tanaw ning na ko i-upload. Bye, lovies! Thank you for watching, Madam Jasa from Liline. Ciao!